what's up mga brad? ADVinci here. This time mga brad, na-install tayong crash guard. Yan, para dito sa ADV150 ko. Sasabayan ko na rin na pag-install ng brake levers. Kasi itong brake levers mga brad, itong stock brake levers, wala naman ng issue, wala naman ng problema. Pero katagalan kasi mag-fade to, itong brake levers na to mga brad, no? Kaya para sa akin mas maganda yung mga aftermarket. Kasi yung aftermarket pwedeng adjustable, pwedeng isang finger lang gamitin mo, etc etc. Kaya yun, no mga brad, kakabit din natin yun. And syempre yung crash guard, kasi alam nyo ba na sobrang mahal ng mga fairings na itong ADV. Ang mahal. Kaya yung crash guard, kahit pa paano, pag nag-slide ka ng wag naman sana, kahit pa paano may protection, di ba? So yun na mga brad, uwi na ako sa amin, tapos install natin tong nakuha ko dito sa Moto SS. Yan, kung hindi niya pa napapanood yung vlog ko regarding dyan, panoorin nyo na lang mga brad. Again, maraming salamat kay Sir PJ sa pag-provide netong SEC crash guard and SEC brake levers para dito sa ADV 150 ko. So update ko na lang kayo kapag nasa bahay na ako, okay? So ito na siya mga brad, no? Ayun na, nakabit ko na yung SEC na crash guard dito sa Honda ADV 150 ko. Ayan, diba? Well, to be honest mga brad, meron pa dapat dito yan. Meron pa dapat dyan, eto. Kaso nga lang, hindi ko siya nakabit kasi unang-una, kailangan ng parang bolt dito. Though, nakabili naman na ako nung, yung parang clip, fairing clip, tapos lalagyan mo ng bolt, and then eto, kailangan mong mas mahabang Allen wrench. Kaso nga lang, hindi ko siya recommended na ikabit since sa fairings lang siya eh. Nasa fairings lang siya. Parang
ewan na, parang delikado kasi kapag nag-crash ka, diba? Kasi instead na maprotektahan yung fairings mo, baka lalong mas ma-damage pa since, ayun nga, dito lang siya nakalagay or sa fairings lang siya nakalagay. Pero ito, okay naman to. Okay to na nakakabit siya sa floorboard, no? Kasi secure naman yan eh, tingnan nyo. Diba? Kapag ginagalaw ko siya, kahit yung mismong motor gumagalaw din. Yun nga lang, mapapansin nyo, may mga nakaumbok. Kasi, ayan, dyan siya nakakabit mga brad. Tatlo yan eh, tatlong nakaumbok dyan. Ang ginagawa ng iba, para hindi mawala yung umbok, binubutasan nila tong paddings na to, itong rubber padding. Pero so far, okay siya. Kasi pag nag-crash ka, usually ito madalas na maano eh, ito madalas na gumagasgas eh, ito madalas na tumatama eh, itong part na to. Kaya yes, makapagbigay protection to. Pero ito, hindi ko siya recommended kasi ayun nga, sa fairing siya kinakabit. Instead na protektahan, baka mas lalo pong mas ma-damage. Mas maganda sana kung yung isang buo eh, yung mo lang ikakabit sa fairings, dito nung nakakabit, diba? Tapos yung brake levers mga brad, ito sobrang daling kakabit ng dalawang to. Kasi nga, plug and play lang, tatanggalin mo lang yung bolt, kakabit mo, eh din yun, okay na, diba? Kaya yan mga brad, yan yung ADV150 ko with crash guard and brake levers. So mabibili nyo to sa, yan nga, sa Moto SS dyan sa Binyan, Laguna. Kung hindi nyo pa napapanood yung previous vlog ko, check nyo na lang mga brad, no? Pero yan, yan lang yung nakikita kong disadvantage ng crash guard, na eto nga, nakaumbok siya, pero hindi naman siya nakaka-apekto mga brad, no? Ramdam mo siya pero hindi siya nakakairita, parang ganun pa rin, no? Ganun pa rin yung mafe-feel mo, parang normal pa rin. Brake lever, sobrang gandang gamitin kasi nga, ano, hindi siya magfa-fade, hindi na nagfa-fade to mga brad, no? Since alloy na eh, alloy na itong material na ito. Tapos adjustable pa, pwedeng 1 finger, pwedeng 2 fingers, pwede mas malayo sa'yo, pwede mas malapit. Ako kasi mas sanay ako na mas malayo eh, mas malayo sa akin yung brake levers since yung braking ko more on smoothness. Ito pa pala, no? Napepend pa pala yan in case na mag-crash ka, diba? Ayan, pwede mo siya i-bend, o kaya kung gusto mo mag-brake ng ganito. Pero yun nga mga brad, no? Pabibili nyo tong mga products na to sa Moto SS dyan sa Binyan, Laguna. Kaya huge thank and shoutout ulit kay Sir PJ sa pag-provide ng mga products na to. So yun lang mga brad, mabilisang vlog lang, mabilisang demo lang regarding sa products na kinabit ko. Kita nyo naman siguro kung paano siya ikabit, sobrang plug and play lang talaga lahat. Pero yun nga, yung sa harapan na crash guard, hindi ko siya recommended ikabit kasi sa fairing siya kinakabit eh. Delikado kasi, para sa akin delikado. So yun na lang siguro mga brad, no? Maraming salamat sa pag-note, sa pagla-like, sa pag-share. Maraming salamat sa comment. Pahintayin na lang ng sunod ko na vlog. And shoutout and happy birthday nga pala. Nakalimutan ko pangalan mo, Paps, pero nagpapabati yung girlfriend mo sa akin eh. Happy birthday sa'yo, Paps. Sensya na kung hindi ko nabasa yung pangalan mo kasi sobrang mahina ako sa pag-remember ng pangalan. Ayun, bibili na akong almusal kasi sobrang aga pa. Y'all know the drill. Ride safe. Peace out.